Kani di ay guys, kay Domingo, ang laba kita. Dali rin akong laba. Kay dakan, kay kukog lihokon pa. Dito sa every Sunday, atong pagalidion, ang akong tanong guys, kung wala ba sila mga ulod, para dili sila masayang nga mabantayan dayon nato kung naiod. Wow, nice kayo, pero bayag sa akong mga tanom. Kani siya guys, lain siya nga variety. Kadakuan niya gwapa mo kani siya guys. Dito, li lang ta guys, kung wala ko sila'y mga and dapat jay sili kay parehaan ni gikaon man sa wala ko kabantay na kani siya, wala ko kabantay ana karon ako ang kuan ay Princess of Orange ni siya guys. Kung ano iyahang color na ano siya color, anam-anam na siya color. Akong back turtle. Ay, rabayag. Back turtle. Klase sa anthurium guys, kung kuan Snow White, saan naman yung color sa kong Snow White ay yan, ay dagang nagagmay pang mga bag-o nga kong gitanong kaning akong dragon fruit. Minatan pantayan tanag saan mo dako na bag ko paning tanong guys. Action magka loy-loy ang dahon nato narong bispisan kung diligan. Bonsil na siya guys, bonsil na kanang pagkuan day ang bonsil kung madako na jud mo taas mo gid siya guys, dara siya ang bonsil na ko guys na siya kung akong bonsil nagisip daya ang dahon sa silver, aglo silver, ang snake plant. Tingnan pa ng snake plant guys, kaya nindot trabarang to iga. Hala, madaot lang siya guys. Hala, naalig na lata lagi. Kari di-ari rin sa ira wala. Kanina lata man siya ay. Kasayang. Ano guys, sayang kayo siya ay. Nalatawa ko kabantay. Saan pa na lang ni siya. Nalata man. Kasayang. Lata man siya guys. Kasayang ba ay ako na siyang itanong kani siya guys, mabuhi pa man kani siya ako itanong na naudlot na guys ay kuan guys na siya ay nang gamot, mabuhi pa ni ako ni itanong luwason ta na guys.
Mga unta guys, maniod to ta. Nagigutom na kumain pag hagli na ba? Sa oras sa Kurto na yan. Kurto na. Yan din. Gahapon hunda, wa man kaon. Guys, ng meat ng pane. Subo ako dahil pag init ang tubig dahil. Kaya kape ko. Sige na. Yeah, pwede. Yeah. Hili kayo tag sili guys. Kami ginang may sili. Ginamo ta. Ano? Wala ka ka dahil? Bakit? Tinula. Tinulaw adobong baboy. So ako yung kaon sa baboy. Ito. Wala may ulit. Wala kapasok. Hindi cholesterol ko lang to eh. Ilang manes. Hindi subo sa skula ko. Naman naman. Tamta na gapon. Naku man ay isod. Ano si Stella? Maswas. Kabiyay sa to. Tawag ka na dahil. Ay, pumunta. Ako ang suot. Ano? Oo, kalimutan ko na siya. Magsuon pa kanila. Salamat guys. Muna suka. Oh. Yung ano, grape ko lang na talaga. Yung oras na. Wala ko. Eh, Nita tanig saon ko. Asa tag tubig. Na akong problema. Ay, yan ang tao na. Another hakot na sa da. Hakot sa anig tubig. pwede siya. Wala may tubig guys. Yeah. Hindi pa ay manakog ka. Ano pa'y pag humagkaon guys. Pinista og kape guys. Kape! Di mo wag ang kape. Sumpay kinabuhi ang kape. Oh yes, pobre. Kalkagag bukok. Daro ah. May pultahan. Bisaya na naman.
matandang master at pumalampak. Sa susunod na segundo, nagdala muli ang mga bodyguard ng 10 kahon ng umiginang ng mga ditong bar. Tinanong ang binata kung sapat na ba ang mga ito, kung hindi pa ay magdadagdag pa siya. Dahil kamatayan din lang naman, sinubukan na lang ng binata na gamutin ang patay na bar. Pagkatapos, sinabihan niya sila ilabas ang babae. Nanginginig na lumapit ang binata sa babae at inilahad ang kanyang kamay para sa Abay sila mo nakakuan sila kung saan di ay. Oh, tulo, kape. mula sa kanyang katawan ay agad na nawalan ng lakas ng loob. Pinayuhan ang matandang master Thank na you. maghumpay na lang Salamat, ng guys. butas at tapusin na ang lahat. Kung hindi talaga kaya, Kan- magtutulungan ko siyang maghumpay. Nagalit agad ang matandang master. Kaon ko mahipos ng kuan. Lamisa. Ang kanyang manugang na babae. Sige. Nililibing siya kasama niya. Nakita na Sige, kaya ng guys. binata at Bye. ang dating